Magandang umaga po sa inyo mga ka-hometown. Maligayang pagbabalik po sa ating channel. At para nga po sa video na ito, tayo ay makikinig ng isang Bicolanong awitin na pinamagatang Pantumina. Ito po ay kalimitang pinapatugtog sa mga kasal. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa kanilang channel, ilalagay ko po yung link ng kanilang video sa ating description sa ibaba upang maaari niyong bisitahin at mag-subscribe din kayo sa kanya sapagkat sila po ay magagaling na manunugtog. Simulan na po natin. Ining pantumina sayaw nin Bicol nun, sayaw na minok na inot pang panahon. Kung pinagsasayaw kaumang paghilingon sa banwa o sa baryo runa kay nin Bicol. Babae lalaki sa oras ni pagsayaw, inganyo din kamo nahigwang kahulugan. Mga naghiriling nabisang kaumahan, may nagsabwang ng kwarta kasabay ang suriyaw. Inirunin kamot na naglayaw-layaw, magkawili-wili kung nasa sabutan. Dahil kang ganyo sa tutubaragay, daw pang naghuron na nagpasimbagan. Herakman, lalaking sisikwal, nagluluhod na siya kaherakan, naniniro sa babae na sa iyong kasayaw. Ining pantumina dahil hanggat mapapara, lalo na sabi ko nasa kupa ng rokna, gabos na Bicol no magmayaman o dukha. Ining pantum na sayaw ay pinagdakulang.
Sayaw pantumina, kausuhan sabi ko, Camarines Norte, Sakot Camarines Sur, sa Albay Masbate, Catanduanes Sorsogon, Bantog ang pantumina, pasayaw ng Bicol no. Ayan po, sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng Bicolano folk song na Pantumina. Hanggang dito na lamang po ang ating video at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Bye-bye! Ingat kayo palagi!